Pinoy influencer core. 2v2. Ano ko 3v2? Ang bilis. Si ate girl di nagpapaligaw. Wow, gusto pero independent. nagpapagalaw. Uy, yung dirty body ha? Kasalanan ko. Ito ba yung jeep na to? Ito ba yung Noah's Ark? Mas yung mga kaansa, maglaro tayo ng sulot o sukota isa sa ating mga pinakakarumal-dumal na series din agad simulan. Bigyan mo na ako ng score dyan. Kailan ba huling score mo? So, galing kay Available Fortune, you visited the Philippines. Wait. To let you know. Eh, galunggong. Maraming gunggong dyan. Ayan. Nakita ko na ba dito? Mga N-word enjoy. Oh, may isa pang N-word yan. Sobrang init. Amen. Okay. Bumawi yung butiki, di ba kanina? Kinakain siya. Ngayon siya naman yung mga ngain. Kay Darna. Ano yan? Galunggong? Ganito. Bakit mo pipigilan na isang foreigner na pumunta ng Pilipinas? Saya-saya dito eh. Sulat! Ito, Pinoy influencer core. Hindi! Lahat na lang, sure win! Beatmaster! Akala ko pa ba di si Mr. Beast ka? Wala magagawa. May mga tao naman talaga. May mga content creator naman talaga na bagay sa ganung klaseng mga sponsorships. Gagawin mo. Sukot. Filipino core posting. Sorry. Nagulat kasi ako eh. Nagulat ako po. Hindi yun sukot o sulot. Ano yun? Sampal. Sampal na yun. Sobrang laki ng kanyang ibinigay na oras para sa'yo. Surad. At parang kasalanan ko. Nako po. Tapos dapat hiwalay ang FB. Hiwalay din dapat ang jeep na matatanda. May off ba na gano'n? Yung dirty body ha? Yan. Naku, wag ka magalala. Malapit na rin si Nai sa langit. Antayin mo na lang ilang taon. Naku, gusto ko rin matawag na baby. Below niyan. Mga hudas. Bakit? Dito papasok yung di ko tinatanong. Kaya nakakatamad na tuloy mag-jeep lalo. Magbabayad na nga lang ako ng commute. Nahusgahan pa ako. Araw-araw na lang. Ano to? Look at me from head to toe with a mean look. Like she was judging my whole self because of my tattoos. Okay na sa akin na may tattoo ka. Kahit di ba tattoo mo pa yung si Taragis sa noo mo. Okay lang. Kung wala ka namang pakialam, di ba? Sa ibang tao, hayaan mo silang mabuhay. Kaya kung gaano kinaitim yung tattoo na yan, gano'n din kinaitim yung budhi ng mga tao na nalait sa hindi naman nila katawan. Yung kanilang contention kasi doon ay, bakit mo dudumihan yung katawan mo? Yan yung templo ni Jesus. Yan yung temple of God, yan yung temple of the Holy Spirit. Lumaki ako sa Royal Pontifical School at University. Talaga alam ko ang hypocrisy sa ganyan. Kung kailangan mo manlain at bumatak ng kapwa pababa para lang umangat ka sa langit, sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Kung ganong klaseng pag-iisip ang ipapairal mo, sigurado ako yung mismong Diyos sa sinasamba mo, hindi ka pinaniniwalaan. Kung ikaw naniniwala yun sa Diyos, sigurado ako yung Diyos mo hindi naniniwala sa'yo. Naalala ko yung kanta ni si Bo Burnham. Nandito lang yung mga mapanghusgang lipunan na hindi mo naman tinatanong. Pero naiintindihan ko naman kasi matanda di ba? Maraming eba sa mga matatanda, lalo na sa ganyan. Mahilig sila magbigay ng kanilang opinion na hindi mo naman hinihingi. Ano na lang, respeto mo lang sa kanila. Pasukin mo dito, palabasin mo dun. Ito ba yung jeep na to? Ito ba yung Noah's Ark? Dito ba tayo lahat magkakasama? Tapos kailangan natin pilitin. Kailangan natin pilitin makiramay sa ibang mga sa paligid natin. Siguro yung tigre tsaka yung kaya kakaining baboy. Ganun din Para pipigilan niya yung sarili niya makalagpas na dun sa sa dagat-dagatang baha. Hindi dagat-dagatang apoy. Kapag nagpatato ka ate, lagay mo dito, di ko hinihingi opinion mo. Para sure na wala na siya magawa. Di ba
Di ba sinabi rin sa Biblia, he who cast the first stone, dapat hindi ka rin makasalanan. Kung yan kasalanan, Nay, ikaw ba, Nay, pinipigilan mo bang kumain ng chichira? Bawal sa yan. Nakasasama yan sa templo ng Holy Spirit, sa templo ni Jesus. Baka nagyosi ka. Kung di ka nagyosi, sigurado ko ba yung pinapahiwatig mo ay isinasauli mo din sa iyong sarili. Dito inisip ka, gaano ka ba ka-bored sa buhay mo? Na kailangan mong mangialam dun sa katabi mo. Nag-iintindihan ako kunyari sa FB, diba, sa social media, pinakita ka dito, mukhang tanga, type po, mukhang tanga, salis ka na. Pero yung physical, as in sa totoong mundo, mangingialam ka sa di mo naman kilalang tao, ibang level na yan ng wala kang magawa sa buhay mo. Ang dayo pwede gawin, mag-download ka ng Candy Crush, manood ka kay Rappi Tulfo, diba? Respeto syempre sa faith ni nanay, pero hindi mo kailangan isampal yung pananampalataya mo para sa panlalait ng ibang tao, diba? Amen! Pwede ba ako makakita ng mga comments ng amen kay nanay? Paki-comment amen, nanay. Sukot, patigas tayo ng panga. Yung ito rin ako, pinapakinggan ko si nanay kanina. Sa sobrang daming mga sukot na video sa daanas, yung panga ko dito may abs na dito. Ganun. Sige, ano mo? Sige! Pambuhat ng hotdog, sabay-sabay, kaya mo, sulot! Mga gains natin, huwag nyo kakalimutan, ha? すみません。はい。ちょっと聞いてもいいんですか？なんですか？asa diri ang kanang CR na kanang dool. Dito ba eh? Bad trip. Shibaya crossing pala yun eh. Sunod. Sulot. Kay JP. Mga bata ngayon kapag mainit, suspended klase. Kami noon, tanghaling tapat, nasa arawan kami sa CAT at ROTC. Weird flex. Yeah! Nung mainit, batang 90s tayo eh. Woo! Yeah. Mainit na nga ang paligid. Mainit ba mga memes? Yan ang gusto ko yung mga dark humor. No comment. Sulat. Ay, God. Santa. Kanino opinion man dapat nating sundan? Di ba? Mga influencer ba? O mag-form tayo ng sarili natin opinion? O kukuha ba tayo ng kanya-kanya nila mga opinion sa internet? Pumili ka. Lagi nga walang bumababa dito. Parang ghost town tong Santolan. Marami sa Cubao kasi nga marami dyan sasakayan niya. Marami ka na masasakyan iba't ibang parte. Sana hindi natin makasakay dyan si nanay. Amen? Amen. Sunod. Dalawa pa daw. Dalawa na lang yung itlog mo. Kanina, dalawa din yung itlog mo. Ngayon, wala na. Amen? Pag ba hinawa ka dyan, di ba parang yung sa tinapay ni Jesus, dadami rin ba itlog mo? Okay lang ito kasikip kasi ganun kasikip yung kitid ni nanay eh, na mangilam sa buhay ng may buhay eh. Hindi ka naman Diyos para mangilam sa buhay ng may buhay. Di ba? Kung nakita ni ano yun, sa itaas ni Jesus, namatay ako para dito. Sulot. Ano to? 21st century. So tama 144p. Yung main mo na, sino yung main na ginagamit? Wow, I like that question. Oh, main? I'm a assassin fighter. Ginamit mo rin ba si main? Gusion ka ba? Gusion? Yes, I'm a version B. Sabi ko rin. Alam mo hanggang ngayon, hindi ko alam ko legit. At pili ko legit to eh. May kupal lang talaga tapos hindi pinansin na Alden. Yan ang professional gamer moment. Yan ang Alden verso 3:45. Kung sino man ang maghiwalay ng taus-puso, ako'y mag-aabang sa dulo ng langit. Amen? Amen. Comment. Amen. Sulat, dahil mukhang susulutin si Catherine. Ano to? Galing kay Melody. Lips of an Angel. Bakit ayaw mo ako i-kiss? Lips of an Angel. Tapos kinis ko, sabi niya, Because you hear your voice, say my name, it sounds so sweet. Coming from the lips of an angel. Ito yung kanina, lips of a devil naman si nanay. Nung dinadakdakan ako ng mga iba't ibang mga berso ng demonyo. At pang insecurity na pinadala-dala ko ng araw-araw. Dadagdagan mo pa. Maraming salamat, Nay. Ikaw ay gabay sa aking araw-araw sa buhay. Amen. Sukot. Nalasupsop ang labi. Dito sulot-sukot, ito ay sundot. Ano ba? Tuturuan ko lang naman siya. Kanggaruhin mo. Sakto. Tuturuan lang naman kita i-shoot yung 8 ball. 8 ball. Ito like Team Station. Yeah, see? Say my butt. Perlas ng Pilipinas. Iwagay mo. Maganda. Yeah, see? Say my butt. Man. Sukot. Ano to? Mood. Baron. Housemates. Ang tawagin mo sa nakailig. Housemates.
Pero ayaw ko ha, kahit sukot yun, pinasaya ni Baron yung Pinoy Big Brother dahil alam ko pinasok din siya kasi alam nilang para siyang hindi mo makokontrol eh. Tapos ngayon po siya gumagawa na ng mga interview, magbagong buhay. Kasi pwedeng ka magbagong buhay. Pero kung mapanlait ka sa kapwa, mapanghusga ka sa lipunan, hindi ka na maililigtas sa dagat-dagatang kahayupan mo. Tinikman ko ang Chocolate Hills. Titikman natin kung anong lasa na isang Chocolate Hills. Isa lang? Sarap! Lunukin mo! Nukulin mo! Chocolate-kulit mo din! Ako! Sulot! Sige, napasaya mo ako. Unique content. Para last na yan ha. Si Ate Girl pag di nagpapaligaw. Si Ate Girl di nagpapaligaw. Wow, strong independent. Pero nagpapagalaw. Quality! Siyempre dapat ang perlas na sila nga na mamayagpag. Huwag nyo ipapagpag. Huwag yung pagpag. Maasim na yan. Hindi ka babae ka lang, babae ka. Kaya panindigan mo na maigi ha, huwag mong batakan yung ibang babae pababa. Kasi mas mapanlait pa ibang babae sa kapwa nila babae. No? Sunod, sukot. Malaki Andrish. Nag-aaway kayo pero binalik niya na maayos yung ano mo. Hindi ka naman driver. Siya ba yung driver? Si tatay ba yung driver? O nagtawag ng kampe. Yari 2v2. Ano ko 3v2? Ang bilis. Nag-spawn. Ako hirap niyan. Huwag ka makipagtalo. Baka basagin at duraan pa yung ano mo. Kagasgasan ng bayan. Binigyan ng driver. Binigyan ba niya? Alam mo talamak yan eh. Wala anong gagawin mo. Dapat nga, di ba dapat gumagawa yun sa MMDA, yung mga enforcer. Pero yun nga, worth ba na may chance ang gasgasan yung kotse mo o basagin o duraan yung bintana mo kung abutin mo lang ng 5 piso. Pero naiintindihan ko rin naman kasi yung mga pinanglilinis sila dyan, hindi mo na sanggaling na tubig yun. Baka kabagong linis ka lang na car wash, as aayusin mo na naman. Mahal-mahal magpa-car wash. O mahal magpaka-kotse. Dapat tinuro ni tatay doon sa kabila. Ito, pinibidyoan ako siya, lalilisan mo. Ayun na nga. Ay, kinakausap pa niya. Ayun na nga, namamasensya siya. Okay. Kala ko nakabaliktad eh. So tama nga, yung hindi driver, yung hindi lumapit doon. Huwag mong bababaan yan. Kuya, lugi ka dyan. Kaya sabi ko sa'yo, lugi ka dyan. Misa nga naman, ayaw mo naman palinis, wala naman pumipigil sa kanilang linisin yung ano mo, bintana mo. Ito yung dapat sinabi ko kay nanay pag may sasabihin dyan. Hindi na, yung tungkol sa akin, hindi na, okay lang. Sukot! Talaga yung Vincent, when your boyfriend is silent for hours. Hindi! Katago, pumikit ka na lang. Alam mo na, wala nang dilatan yan pag mamaya pagising mo. Pokpok in a way, galing kay Master. May Pokpok. Patingin nga ng payslip mo. Patingin. So kakagising ko lang tapos ang dami ko nakita na nagtag sa akin dito. Kasi may mga nakakaalam nga na naging casino dealer ako before. Ano daw ang masasabi ko? So dati siyang casino dealer, yung kanina, tapos sinasabi na pokpok din daw siya. Okay. Hindi ko alam kung ang tinatanong niyo ba ay ang opinion ko sa naging sagot ng casino dealer o doon sa nag-comment sa kanya. Pokpok in a way mga casino dealer. Wala akong pakialam. Kasi mahirap magpaliwanag sa isang tao na wala naman talagang alam pero mayroon sa naniniwalaan. Ang masasabi... parang yung fate lang kanina ni nanay, di ba? Kahit anong gawin mo sabihin sa kayo, yung pinaniniwalaan niya, wala ka na magagawa. Kasi ang isang, hindi tulad ng siyensya o mga pinag-aaralan natin sa school, nag-iiba yan through time. Di ba? Dati ang Pluto ay parte ng ibang planeta, na-update na siya, tanggal na siya. Hindi natin pinaniniwalaan na nandun yung Pluto kahit anong mangyari. Pati sa history, di ba? Lumakit tayo, natingin natin sa mga Amerikano, ay parang tinutulungan tayo palagi. Pero di ba, kung pag-aaralan mo pa lalo, makikita mo pa mga nuances o mga differences of history throughout. Alam mo na, ginagawa rin yun ng mga bansa para sa sarili nilang kapakanan. Diba? Kakala mo kasi parang superhero lang sila. Yan yung kabaliktaran ng isang paniniwala. Ang paniniwala kasi, kailangan mo talaga maniwala kahit nakastuck na sa'yo. Kahit
salungat na yung pinapakita nung paniniwala mo. Siguro kasi pinanganak ka doon, pwede rin pinanganak ka sa ganong klaseng pag-iisip o lumaki ka sa ganong klaseng lugar at yun na lagi mo nakikita. Syempre, ngayon sa internet at syempre mas connected na tayo sa buong mundo, mas natetest na yung faith mo. Lahat naman ng sobra ay masama So ganon din naman yung pagdating sa pananampalataya mo. Ito naman sa naging sagot ng casino dealer na patingin ng payslip at nakita ko na may mga na-offend dahil niyabang niya ang payslip niya. Why not? Tama. Kill them with kindness doesn't work with everyone. Lagi ko sasabihin yan. Hinusgahan mo na ako tapos gusto mo maging mabait yung sagot ko sa'yo? Hell no. Hindi kayo sinuswerte. Ito mga tao to sa internet, mga war freak. Tingin nga ng payslip mo. Ba't nilalabas mo yung payslip mo? Sulat! Nakita ko na naman si Leonidas. Babae man ako, hindi mo ako mapapapayag kuya sa first date natin maglakad-lakad sa park. Pag hindi ka naman babae, okay. Ginawa mo pa akong aso. Sinayang ko lang yung skincare, makeup, sunscreen at outfit ko tapos may paikot-igutin mo lang ako dyan. At pag mo rin akong ayaing mag-Netflix and chill. Sandali, diba sinasabi na mga babae ang makeup, skincare para sa sarili nila yun? Hindi naman necessarily para yun doon sa kasama nila o sino man yung partner nila. Hindi ko gets. Diyan sa inyo ko no, tapos sabay maya-mayang onte, bibigyan mo ko ng Smirnoff, flavored beer, San Apple, tapos may gagawin ka. Real recognize real. Wala siraan ng techniques. Wala siraan ng mga pinagbabawal na kokage. Ano ba? Pakilamero ka, hindi mo kasi ginagawa. Subukan mo din. Mahirap din ha. Kung sa fishballan din naman parang gusto mong date, tuhog-tuhog, tapos ako pa yung papabayarin. Tapos tuhog-tuhog pagbalik. Lang sa inyo dahil halatang halata na wala ka pang pera. Diba? Bakit may mga mayayaman na bumibili ng fishball ha? Ano pinagsasabi mo? Porket, ibig sabihin ba pag bumili ng fishball, mahirap na? Like bilang babae, napakamahal ng mga bagay na ginastos Sige, ko sa sarili Ikaw ko. ang pinakagwapo sa lahat sa kanila. Ginastusan ko to, iningatan ko to, tapos sabay sa'yo lang ako mapupunta. Ew! Kung sakaling babae man ako, hindi mo ako mapapapayag. Hindi ka nga Kung sakali, pero hindi nga Payag kuya sa first date natin maglakad-lakad sa park. Ginawa mo pa akong aso. Ito na lang. Siyempre, pag may ikipag-date ka, kailangan mo muna makilala yung tao. Saka na papasok doon kung sa kanya dadalhin, sa kayo pupunta, anong kakainin nyo, kung magkakainan ba kayo. Hindi ko na alam, wala na akong pakialam dyan, sabi. Wala na akong pakialam dyan. Sa fishball, parang wag natin maliitin yun. Alam ko naman na, masarap respetuhin ang isa't isa na kung deserve niyan, kung ikaw kumita ka, kung malakas ka kumita, gastusan mo. Kung hindi ka malakas kumita, kung sakto lang, gastusin mo yung kaya mo. Kung hindi nila ma-appreciate yun nga yung purpose nung first date kasi nagkakakilalahan kayo. Nagkakaintindihan kayo. Hindi naman kayo nagyayabangan. Diba? Hindi naman yung competition. Dapat yung cuddles. Sukot! Galing kay Koji. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama ko na doktor and the doctor said, pabilan mo tatlo na nakatago na kayo. Opo! Remix pala to You wanna be Filipino, right? Bathroom. Sulot, paano po pag-hanod? Di ko hinihingi opinion mo. Hello, Kevin Durant. Kung 100 times a day ka nagma-masturbate, talaga ba sinabi niyo pala Kevin Durant? ibig sabihin, wala ka ng ibang pinagkakaabalahan sa buhay mo. Hindi Baka ko kailangan mo ng hinihingi humingi ng opinion tulong sa mo. isang counselor or sa isang therapist para matulungan ka niyang maghanap ng motivation na maghanap ng ibang pagkakaabalahan. Akala ko ibang pagkakarausan trabaho, o kaya pag-aaral, o kaya paglinis talaga sineryoso niya. pagtulong sa iyong magulang o sa mga kasama mo sa bahay. Sorry. O kaya paghahanap basta totoo pag unironic na talaga sumasagot purpose ng buhay mo. Kaya para hindi ka na lang palaging nagjajakol. Also, kung 100 times a day ka nagjajakol, malamang ay pwede kang magkasugat sa iyong ari at sa iyong kamay. At masakit yun, diba? So, good luck. Sana makahanap ka ng ibang gagawin. Oy, may pakita sa akin yan. Ako, maalala ko na naman. Vietnam flashbacks. Sukot! Paano gawin yung combo na to? Bago mo abutin yung bago mo abutin yung barya, gagawin mo muna yung combo. Ano nga ba yung kay Jin yung yung umiikot tapos may uppercut? Alam mo to kayong tawag dun Alam ko lang kay Huarang Kung gusto niyo maglaro tayong Tekken, like yung video, comment yung Tekken. Lalaro tayo. Sulat, panguli, nanay na kasunod ng letter A. B na. Sige na, tapos na sukot. Ito na natin tapusin. Ako yan Ayan, hindi pala to sukot, sunog! Nanalo ka ba? At doon tayo sa ating mga memes ngayon. Ano nanalo? Sulot, sukot, kung ano man yung mga pinagsasabi natin. Gusto mo lang ganito? Playlist, Paulo Lamamaalam, show!